Welcome to Team Guryo. Hello mga koys, naka-8 days na ngayon si Team Guryo. Hindi na tayo ma-accomplish yung quarantine natin. Ngayon, magbablog ulit tayo na ipapakita ko sa iyo inyong lahat kung paano magluto ng basoy. Kaya, until lang guys, thank you for watching. Kung bago ka lang sa channel ko, don't forget to subscribe. And punta ka lang sa YouTube channel ko, makikita mo na yun. Ikaw na ang bahala, yo, Team Guryo. Yan guys, ito yung sangkap natin guys ha. May sibuyas na lagunan, tsaka okra, siyempre sili, talong, bawang, siyempre tanglad guys, para pangpakuan yan. Tapos pangpalapot natin, lutya, luya, kamatis, tsaka, ano to, tagaan to guys? Alugbati na guys, yung sa Bisaya pa. Diba? Tingnan natin yung sangkap natin. Hiwain na natin yan mamaya. Tapos, magluto tayo ng basoy. Yan guys. Tapos na natin hiniwa lahat guys, no? Yan. Ito. Yung talong at saka okra. Yung lutya. At saka yung alugbati. Yan. And then ito yung mga sangkap na iba. Pinaghalo ko na. Kasi, hindi naman yan sabay-sabay na ilulunod lahat. Okay, papakita ko sa inyo mamaya. Yan mga koys, no? Pinakita ko na sa inyo kung ano mga sangkap natin para magiging yung basoy. Kaya, continue lang kayo sa panonood at kung paano ko lalagay, tsaka timplahan, bahala, tsaka gayahin nyo na lang kung may nakukuha kayong lesson sa pinakita ko sa inyo. It was at this moment that he knew. He please fucked like up. and share. Team Guryo on the mix. Okay? Cut! Ito na, init. Woohoo! Naku, talaga. Guys, nagpapakulo na si Team Guryo ng tubig. Okay? Antayin na rin yung kumulo. Ilagay natin yung tanglad. Tingnan natin yung tanglad. Ilagay natin tong tanglad. Okay. Dilinis ko na yan guys. Dinis-impake ko na yan. Thank you guys. Ilagay natin una yung tanglad, di ba? Ngayon, sunod natin yung luya. At saka bawang guys. Yung kamatis at saka sibuyas. Mamaya na yan guys. Para hindi siya malata. No? Yan. Hinulod na natin yan. Kukulo na yan mamaya. Okay. Guys, itong lutya, idagdag natin guys. Kasi para magiging malapot na siya mamaya. No? Yan guys, para tuwing kumukulo siya, lalapot yan. Yan mga koys. Kumukulo na siya. Patatagalan muna natin yan, di ba? Okay? And then guys, silunod na natin yung talong at saka okra. Okay. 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 Yan, ilunod na natin. Hintayin na natin ulit na kumukulo na naman, ha? Pakukuluin muna natin yan, ha? Kumukulo na din siya, guys. Parang lumalapot na, no? Tingnan nyo, ha? Pero hindi pa yan luto. Kasi may ilalagay pa tayo dyan, eh. Silagay na natin ang kamatis at saka sibuyas dahunan. Okay. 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 Salin na natin yung sili. Oh no! Yan, guys. Tsaka paghaluin natin ang balat sa tinalupan. Okay. Guys, isunod na natin yung alugbati. Okay. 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 Yan guys, nilunod natin guys. Tsaka pakuluan natin guys at timplahan na natin yan. Okay? Papakita ko sa iyo kung tapos na ang lahat. Okay? Ayan guys, tapos na ang basoy natin. Ilagay na natin yan sa lagayan. Yan guys, tapos na yung basoy natin guys. Ayan, ready to eat na yan siya guys. Yan mga Guryo. Tapos na yung basoy na niluto natin. And then, thank you po sa lahat ng mga nanonood. Sana hindi kayo magsasawa at may nakuha kayong lesson kung paano lutuin yung basoy. Madali lang yan, no? Tsaga-tsaga lang pag may time. Thank you!